Ya iyayag nasaray Dagupeño, Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo da sayang kabwasan Makterion Lingkora, Timog ti Pangasinan, Dennis Mojares, ay ibamot si kapaborito Errol Horado, tandiyan technical control si Engineer Richard Olanday. Agunatan na Miyerkules, petsa 21 at bulan na Mayo 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Sana agi atakuan na unabot at 100,000 piso ni batik na suspect. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Masika na talapos imbatik niya patambalan na. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Elected Municipal Councilor Akabanga naluluganan. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Negosyante narelya may pupuslit na lako asakote. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Jad Balitad Nasyonal, bandila na Pilipinas intagay na AFP. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Ayuda na purpose pangkakasakayan. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Limaran minuto, yapan responde na pulis inggan-gan ng Presidente Marcos. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan.
Rice smugglers usilan kuno unong adakin ang Presidente Marcos. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Luara na Chinese research paamataan dyan Pilipinas. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabuasan tanatan wadyari detalye at balitad lokal. Only ligardad 100,000 pesos so ni batik nagakabat ya suspect jada kuskusitiri na narumog jada bali na Natividad Pangasinan. Kinabat sa biktima na si Elvira Pagadua na Baldemoro 57 anyos wala sawa. Maging kaya riyan na itiri residente na barangay sa Eugenio at Bilan Baloy. Sikatoy di mo plog jada police station na po dagawan takuwan ja barangay Poblacion East balay na Natividad Pangasinan. Jad ginawa ng investigasyon na pulis tambasi madlad CCTV footage sa may biktima tan sa may agiton BA ya kinabatingaran niya Virginia Pagadua Padilla 55 anyos residente barangay Canarem Madabilan Baloy. So mangi re-receive na panangan adlakin customer ya kasulong na black t-shirt at na amputin sombrero. Ya walay ya sikato silimo madabitlan na itiri. Tanim batik to so bag na sa biktima. Onong ada biktima sa may bag sumangkarga na 59,000 piso. Nandurmara na laha si mga kantidad na 32,000 pesos. Cellular phone niya mga kantidad na 11,000 pesos. Kabiyangan to niya at ni batikmat na suspect sa bag na Virginia yamang karga na 8,500 piso. Tan cellular po niya mga kantidad na 10,000 piso. Sayang kaso sa pulis siya gagawin sa malaknaban yung investigasyon na pinakabatan na tan na natunton sa abitlan na suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Toyota Vios sedan na bangga na gray metallic Toyota Hi-Ace 2.8 super utility vehicle. Agawa sa aksidente oras na alas 5:22 ng araw. Jad Manila North Road na barangay Anuna, Ciudad na Urdaneta. Sa re-involve luganan na gray metallic Toyota Hi-Ace 2.8 super utility vehicle. Yamamanahuan na Kelvin Renner Chodosio Chan, 25 anyos sa Baolaki, elected municipal councilor na Posorobio. Kawalaan na driver's license, residente na barangay Kablong, Balay na Posorobio, Pangasinan. Sa may banggato niya, dark Toyota Vios sedan. Mamanihuan na Iristo Bundok Fajardo, 42 anyos, walay live-in partner, self-employed, residente na Son B, barangay Makinabang, Baliwag, Bulacan. Jad ginawa ng investigasyon ng pulis tambasi da CCTV footage sa may Toyota Vios so mamarap jad south direction na nakimal na subatik to niya lapod si katoso lad gilig ng kalautlada yellow lane. Bigla na abangga na ma-plus siya Toyota Hi-Ace super utility vehicle. Yamamanihuan na elected municipal councilor. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Si 78 anyos si masika na talapos si matik yung patambalan. Agawa sa aksidente oras na alas 4:50 ng araw. Jad National Highway, barangay Magtaking, Balay na Bugalyon, Pangasinan. Tinabat sa biktiman si Bromeo Garbo Magat, walay asawa, residente na Bravo Street, barangay Magtaking, Dabitlan na Baloy. Si Katoy Tampol yung batik na Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, Jada Lingayen District Hospital, Balay na Lingayen. Jad ginawa investigasyon sa may biktima sumbubultang jad karukuyan na karsada nang bigla na talapos na Black Mitsubishi Montero. Yamamanihuan na Alvin Chris de la Cruz,
42 anyos wala sa wa company driver. Kay bato nakalugan sumanangaran na Elmer Mercado Cruz, 45 anyos wala sa wa. POB konduktor ng parang residente na Barangay Bulob, Bali na Labrador, Pangasinan. Akabatan niya sa may Montero sa mamarap jadwis direksyon. Nang bigla to natalapos si biktima sa may Montero Demiritso tambi Manggalamot Dabong yung pangkayarianan Merly Velasco 64 anyos wala asawa tanbim Mangga Dasara ya kaparadan na luluganan ya yellow Yamaha Mio motorcycle tanang putin high-is van ya pangkayarianan na iyan Padilla Quezon 45 anyos bawalaki residente na ng lugar. Asugat-sugatan na su driver na Montero tan sa may kaiba to ya kalugan tan si Karasimbatik dya dapat hambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Shoplifter asakuti ada sa kay kabkabat ya establishmento at oras na alas 11 na Kabuasan dyan barangay ang Bunao, Bali na Kalasyaw, Pangasinan. Sa may suspect so kinabati nga ranto na Kindal Chua 42 anyos sa anggap asawa, negosyante residente na Karanglaan at syudad na Dagupan. Diyan inisyal investigasyon na pulis sa may suspect so narel adakto na pangipupuslit na saray Tagilako ya si Kato Narel na duty security guard ya kinabati ngaran ya Renanti Kalugay Magalong. Aning nang sobitlan suspect ya mangi pupuslit na sa kaya box ya corn beef. Mambili na 559 piso, duwarang piraso na Canberry dairy milk, mambili na 338 piso, sa kaya pirason gold dark choco, ya mang kantidad na 169 piso. Sa kaya baby rose kantidad na 309 piso, duwarang piraso na karne di zero, kantidad na 258 piso. Sa rin tinatakaw sa mga kantidad amin na 2,770 piso. Sa yaning kagawa sa pulis yung gagawin sumalit yung investigasyon lagan niya sa may suspect so wala at custody na Kalasyaw Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Antes tayo nung dapag Dasaray Balitad National, wadyan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Alas 6:17 na po ng umaga. 6:17. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal, balita ngayong araw ng Miyerkules. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Iwinigayway at itinaas ng Armed Forces of the Philippines ang bandila ng bansa sa talampas ng Pilipinas o Philippine Rise upang paigtingin ang karapatan ng pamahalaan sa soberanya sa undersea future sa Philippine Sea. Ayon kay AFP Northern Luzon Command o NOLCOM Chief Lieutenant General Fernil Buca,
Bahagi ito ng paggunita sa ikawalong opisyal na pagpapalit ng pangalan ng Benham Rice bilang Philippine Rice. Noong 2017 ay dineklara ng Pilipinas ang nasabing feature bilang talampas ng Pilipinas sa pamamagitan ng Executive Order No. 25. Ang nasabing lugar ay sumasaklaw sa 13 milyong hektarya ng seabed east ng Luzon, nasakop ng pinalawak na continental shelf na kinikilala sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea. Ginanap ang aktibidad habang lulan ang mga opisyal at tauhan ng militar sa BRP Emilio Jacinto ng Northern Luzon Naval Command sa ilalim ng AFP NOLCOM Operational Control. Dalawang FA-50 fighter jets din ng Philippine Air Force at 5th Fighter Wing ang lumipad bilang hudyat ng Air at Maritime Cooperation upang ipagtanggol ang pambansang interes. Matatandaan na ilang surveillance ship ng China ang namataan na umaaligid sa Philippine Rice. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, dalawang Chinese research vessels ang namataan sa economic zone o exclusive economic zone ng Pilipinas. Tinukoy ng Philippine Coast Guard, spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, ang mga China ships na kinabibilangan ng Jiang Yanghong 302 at Tansu Erhao. Ayon kay Tariela, ang Jiang Yanghong 302 ay umalis mula sa Hainan, China noong May 1 at na-monitor na may 180 nautical miles sa karagdagang sakop ng Rizal, Palawan, dakong alas 8 ng umaga kahapon. Ang naturang barko aniya ay nasa ilalim ng administrasyon ng State Oceanic Administration. Samantala, sinabi rin ni Tariela na ang Tansu Erhao naman ay umalis sa Hainan noong May 8 at namataan may 130.5 nautical miles mula Burgos, Ilocos Norte. Ang naturang Chinese research vessel ay nasa ilalim ng China Ocean Mineral Resources and Development Association o COMRA at pinamamahalaan ng Institute of Deep Sea Science and Engineering. Tiniyak naman ni Tariela na kaagad na ipinag-uutos ni Philippine Coast Guard Chief Admiral Ronnie Hill Gavan ang pag-deploy ng isang aircraft upang magsagawa ng Maritime Domain Awareness Flight para i-monitor ang Tansuo Erhao. Bukod sa dalawang Chinese vessels, na-monitor rin nila ang Zhongshan Dixu sa economic zone ng Pilipinas, ngunit bumalik na ito sa Guangdong dakong alas 9:56 ng umaga kahapon. Ayon kay Tariela, ang Zhongshan Dixu ay pagmamayari at inoperate ng Sun Yat-sen University. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balita, inuna muna ng pamahalaan ang paghabol sa mga korap na rice importers at smuggling syndicates bago ipatupad ang 20 pesos kada kilo ng bigas. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi nito na kaya sa kalagitnaan lang kanyang termino ang 20 pisong kada kilo ng bigas ay dahil hindi pa ito kayang ipatupad noong unang mga taon ng kanyang termino. Ang pangunahing dahilan niya ng pagtaas ng presyo ng bigas ay dahil sa talamak na importasyon at smuggling. Patunay niya dito ang mga raid sa iba't ibang warehouse kung saan nakatambak ang mga bigas. Inamin din ni Marcos na ang rice importation ay naging talamak dahil sa sabuatan ng mga opisyal ng gobyerno na hindi iniintindi ang presyo ng palay, ang kikitain ng magsasaka at ang sistema. Bukod niya sa pagtugon sa rice smuggling at hoarding, nagpapatupad na ang gobyerno ng bureaucratic at legislative reforms para lumakas ng rice production infrastructure. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, panahon na para pag-isahin ang lahat ng ayuda program
sa ilalim ng kasalukuyang Pantawid Pamilya Pilipino Program o 4Ps. Ayon kay incoming Senator Panpilo Lacson, sinabi ni Lacson na ito ay bahagi ng kanyang pagsulong ng good governance kasama ang mas matinding pagbubusisi sa pambansang budget at kanyang pagbalik sa Senado. Ayon kay Lacson, ngayon pa lang ay nagpapadraft na ng prospective legislative staff ng amendment sa batas patungkol sa 4Ps, i-expand, makover ang mawalan sa trabaho, ang kulang sa kita, huwag ng napakaraming nomenclature kasi nakakalito at hindi saklaw ng batas. Wala namang basihan para naging political tool ng mga mambabatas para gamitin sa kanilang pangangampanya. Ipinunto ni Lacson na ang 4Ps at ang pagpapatupad nito ay may kasamang pag-aaral ng Department of Social and Welfare Development at Department of Labor and Employment at iba pang implementing agencies. Sa ngayon, ikinalulungkot niya na may ilang mambabatas ang nakisali sa pagpapatupad ng ayuda. Sa ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP na nag-allocate ang Bicameral Conference Committee ng 21 billion pesos para sa Kamara at 5 billion pesos sa Senado na hindi naman implementing agencies. Iginit din ni Lacson na paigtingin niya ang pagbantay sa pambansang budget kabilang ang 2025 na inilarawan niyang bilang one of the most corrupt national budgets na nakita niya sa 18 taon sa Senado. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga miyembro ng pulisya na rumisponde agad sa lugar ng krimen nang hindi lalagpas sa 5 minuto. Ito anya ay para mas mabilis na makaresponde ang kapulisan sa lugar kung saan nagaganap ang krimen. Inatasan dito ang Philippine National Police at DILG na siguruhin na ang kapulisan ay malapit sa tao. Bukod dito, nais din ni Marcos na magkaroon ng police visibility para mapigilan ng anumang krimen, gayon din ang pagkakaroon ng Unified Emergency Hotline para sa mas mabilis na pagresponde ng mga otoridad. Kapag madalas din anyang nakikita ng mga tao ang mga pulis sa lansangan, ay nararamdaman nilang ligtas sila at magiging kaibigan nito. Pinuna naman ng Pangulo ang maraming emergency numbers, kaya nagkaroon ng kalituhan sa publiko. Kaya magpapatupad ang gobyerno ng Single Crisis Hotline para sa emergency hotlines tuwing mayroong krisis. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, almusal, balita ngayong araw ng Miyerkules. Oras po natin, 6:26 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health,
our care. Visit Wellcare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. Wellcare Diagnostic Center. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:30 na kabuwasan. May patuloy na programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, maabig iya kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtirulingkor at Magti Pangasinan Dennis Muhares at kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Richard Olanday. Ngayon po ay araw ng Miyerkules sa petsa 21 sa buwan ng Mayo 2025. Tayo po ay magsama-sama hanggang alas 7 ng umaga sa ating palatuntunan. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion, reaction, mangyari lang po. Kayo, mag-text po kayo o kaya tumawag sa Text line natin, 0939-100-9931. At 0927-974-2784. At saka yung personal na text line ko 0946-503-6465. At sa ating Facebook naman, kung gusto nyo ring magkomento, magpadala ng inyong mga reaksyon, i-search nyo namang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Live po tayo dyan. Pati rin sa Facebook. Tsaka sa YouTube. Ayan, okay. Meron kang naibalita kanina, paborito Errol, kaugnay doon sa paghahabol daw sa mga korap na rice importers at smuggling syndicates. Kaya hindi daw maipatupad nung unang mga taon ni PBBM dahil inuna daw na habulin niya mga yan. Hindi ba ipatupad yung 20 pesos kada kilo? Mhm. Kung matatandaan mo, kapaborito Errol, noong nakaraang taon, ako hindi ko nagkakamali, September yata yun 2024, nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act 12022 o yung Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Pirma niya yan ang layunin sa paglagda sa batas na ito ay habulin ang mga smugglers ng agricultural product, particularly ang bigas. Tanong, mayroon bang nahuli? Mayroon bang nahabol?
Yun ang tanong natin eh. May Nakadidismaya. mga ano naman daw. May mga napasok silang mga bodega. Budiga. Pero yung mga tao, Wala. Sinong mananagot sa mga nakumpiska doon sa budiga? Ang balita ko kasi, yung mga nahuhuli, parang tinatago din nila yung identity. Para hindi makilala. Ganun ba? Para pag umulit, Ay, ina naman. pwede. Nakakadismaya Yung mga nahuhuli nyo, minamagshot nga, di ba? Oo nga. Mga simple na krimen yun. Alam mo, Ang problema kasi, sa mga big time na yan, naiiba yung kwento. alam mo, kapaborito Errol, nakakadismaya. Sa kabila ng may batas laban sa agri-smugglers, patuloy pa rin ang pagpupuslit ng bigas at lalo na naging kawawa itong mga magsasaka, mga lokal na magsasaka dito sa ating bansang Pilipinas. Sila po inagawan ng kinabubuhay, itong mga magsasaka dahil dito sa talamak na smuggling ng mga bigas. Anong kuhan dito, magagawa ba ng gobyerno na ito'y pahintuin itong mga nangyayari na mga smuggling na ito? Dapat ang mas pagtuunan nila ng pansin at bigyan ng napakalaking pondo yung mga magsasaka natin. Direkta. Sana nga. Kasi pag dumaan sa kung ano-anong opisina na naman yan. Wala na. Tapos na. Chap-chap, Nahati na. Ngayon, kung maalala mo, kapaborito Errol, mayroon yung bago nilagdaan yung Republic Act 12022, nag-issue si Pangulong Ferdinand Marcos ng isang Executive Order number 62 na magbaba ng taripa ng bigas mula 35%, ibinaba ito sa 15%. So ano po ang epekto niyan? Na-resolve ba ang problema sa smuggling? Yun ang tanong natin, kung na-resolve ba ang pagtaas ng mga bilihing bigas sa merkado sa pagbaba ng taripa. Ganun pa rin kapaborito Errol di ba yung presyo sa merkado kada kilo lalong tumataas pa yung mga bigas diba? Yung hinahanap natin yung 20 nga pero may mga piling lugar. Pili lang. Yan ba dry run? Ewan natin. Dry run lahat yata yan. Dry run nila kung ano ang epekto, kung bababa yung presyo ng bigas sa merkado o hindi. So yun ang yan ang nakakalungkot dahil hindi bumaba yung presyo ng bigas sa merkado. Ganun pa rin at lalong tumataas ang presyo ng bigas, di ba? So ngayon itong mga smugglers na ito sila yung nagsasabotahe sa pamahalaan kaya dapat na ito habulin, kung sabi ni Presidente, habulin hanggang saan nyo habulin yan yung mga smugglers na yan, hanggang kailan. Baka mamaya yung kanta ni Tito Vic Anjo yung mula ulo hanggang yung hanggang sulo. Salawaso lang. Mula Batanes pala hanggang hulo. Mula ulo hanggang pa. Akala si Gideon. Kaya nga ito dapat na dapat kailangan. Ate, para may naman yung mga nakikinig, seryoso yung dalawa.
Yung pala mayroon pa kanta-kanta mula ulo ka pa. Mula ulo hanggang pa, mula Batanes hanggang Hulumanay. So yun po dapat na kung nagpakawala ng mga salita si Pangulong Marcos, dapat na ito'y magawa ng paraan para sa ganun hindi kawawa itong mga lokal na magsasaka natin, di ba? Binaba na nga yung taripa mula 35% binaba ng 15%, pero ganun pa rin, sinong nakikinabang dito? 'Di ba yung mga rice importers at traders? Ang napag-iwanan yung mga magsasaka. Kaya nga at saka kawawa yung mga mamimili, 'di ba? Sa taas ng presyo ng bigas. Ang mga importers at traders ang nag-uumapaw, nag-uumapaw yung kailang bulsa sa sobrang kita. So yun po ang nakakalungkot kung magpapatuloy ang rice smuggling at bigo ang pamalan na ito'y pahintuin, sila ngayon ang mamamayagpag dito sa bansang Pilipinas. Alam mo yung talumpati ni Pangulong Marcos noong mga nakaraang State of the Nation address, yan palagi yung kanyang sinasambit, yung habulin yung mga smugglers, hanggang saan nga hahabulin yung mga smugglers na yan. Nahabol. Sino yung mga nahabol ninyo ng mga smugglers? Mayroon na bang nakasuhan? Mayroon na bang nabigyan ng parusa? 'Di ba? Sana gawin na natin yung nararapat para patuloy na umaasa ang mga lokal na magsasaka na yung sinabi nyo na habulin at pagbabayarin ang mga smugglers ng agri-products. Gawin natin. At sana ay tignan natin yung mga nandyan na opisyal na nakikipagsabwatan sa mga smugglers na yan. Saan ba daran? Ayun nga yung sabi na sa rice importation naging talamak dahil sa sabuatan ng opisyal ng gobyerno. Opisyal ng gobyerno. Yan ang ngayon, sinasabi natin. Ang tanong natin, sino yung mga opisyal ng gobyerno? Di ba? Sino? Saan ba dadaan yung mga importers na mga bigas? Di ba? Sa Bureau of Customs. Di ba? Wala naman daw ano dyan? Wala daw ano dyan. Wala daw nangyayaring ano dyan. Nababantayan daw nila dyan. Sana. Wala. Baka nakatago lang. Ngayon. Tanong nyo nga yung imbestigahin nyo nga yung lifestyle ng mga empleyado dyan. Kung talagang walang nangyayari dyan. Na sabuatan. Yung baka nga merong empleyado dyan na nasa mababang antas. Pa-abroad lang. Diba? Bakasyon. Yun ang yun ang dapat na tignan ni Pangulong Marcos. Wala siyang makikita dyan. Wala daw. Kung talagang sincero sila na habulin itong mga smugglers, unahin nila na walisin ang mga nandyan sa Bureau of Customs. Diba? Ito nga. Kunyari yan. Maglalagay sila ng panibagong tao na magbabantay. Siyempre, ang may kamati siya limpyo, ilaukdad sa raraman na yan, tinagawa to Bulok mo lamang. Ngayon, ang sinasabi nila, dahil sa ginawang batas, yung Republic Act 11203, yung Rice Tarification Law, ito raw yung isa na dahilan kung bakit lalong umiigting ang problema sa rice importation. Alam nyo ang kasi
ang batas na yan ay ginawa noong 2019 kung hindi ko nagkakamali, panahon ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Pero sino ang pinaboran ng batas na ito? Hindi ba pinag-aralang mabuti ang batas na ito bago nila i-implementa? Dahil may nakita tayong mga butas dito, lupon binigyan mo ng pagkakataon yung mga nag-aangkat ng mga bigas sa ibang bansa para dadami ang bigas dito sa Pilipinas. Pero sino ngayon ang kawawa? Yung mga lokal na magsasaka dito sa atin. Di ba? Binigyan mo ng pagkakataon yung mga importers, mga traders na mag-angkat sa ibang bansa. Nawala ngayon yung yung sa NFA natin. Yung sa Diba? ibang bansa, kita mo, mahal na mahal ng gobyerno. Oh. Yung mga magsasaka. Oh. 'Di ba? Binibigyang halaga. Dito binibigyang halaga din, pero mas nananaig kasi yung mga gumagawa ng illegal. Kaya nga 'Di ba? Kaya nga yung ang tanong ko yung rice tarification law, sino ba ang binigyan ng pagkakataon dito? Sino ang pinaboran dito? Ngayon, nagkaroon ng problema dito dahil wala tayong control sa National Food Authority sa supply ng mga bigas. Yung mga presyo sa merkado lalong tumataas. So, ang kwan dito, naapekto na talaga yung mga lokal na industriya natin, itong mga magsasaka natin. Sila yung apektado dito. Kaya dapat sana balansihin nila yung mga batas. Dapat amindahan yung Republic Act 11203, yung tinatawag na Rice Tarification Law. Amindahan yung mga provision na nandoon para sa ganon ay hindi kawawa itong mga magsasaka natin dito sa bansang Pilipinas. Pero tama 'yun, habulin nila ng habulin yung mga yung gumagawa ng illegal. Yan, sabi nga nila, 'di ba? Paano mahuhuli nasa mismong gobyerno yung gumagawa. Kaya nga sabi nila yung crocodile nahanap ninyo tanandyan pala sa kapaligiran ninyo. Nakabarong pa, 'di ba? So papaano ang gawin ng pangulo para sa ganon ay ma-resolve ang problemang ito? Unahin niya nawalisin yung nasa kapaligiran sila yung naninira kasi sa magandang hangarin, magandang administrasyon ng kasalukuyang administrasyon, di ba? Dapat na linisin muna kung sino yung mga gumagawa diyan ng mga opisyal, gumagawa ng kawani sa gobyerno. Gumagawa ng kababalaghan diyan, yumayaman. Yan unahin nyo yung diyan sa mga nandyan na nakaupo. Kasi si Pangulong Marcos hanap ng mga illegal na yung mga traders. Yan. Nandyan lang sa paligid. Diyan lang sa paligid ninyo. Kung sino-sino mga yan muna ang sampalan ninyo. Yan muna ang yung bigyan nyo ng leksyon. Tanggalin nyo sa posisyon. Para sa ganun maniwala ang taong bayan sa pamumuno ninyo. Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Magandang umaga kay Mario Cabierto. Taga Dasol ito pero nasa ibang lugar. Wala ko nasa ibang dimension. Nasa ibang lugar. Hindi yata nagbabakasyon sa Dasol ito si Kuya Mario. Siyempre, may kanya-kanya pamilya ng
trabaho. trabaho, baka ang kanyang pinagkakakitaan ay hindi dito. Ayan. Di ba? At least, kin, sa importante, ay kayo makapanlilingwanan. Nagkami makakapanlinggisan. Hindi Untaroy. wala lang yung Facebook natin. Arawi, sukulan to. Wala lang yung Facebook. Wala Wala Facebook. kilaman Sige. linggisan. Okay. Si Magina Corda, magandang umaga. Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan, magandang umaga. Si Maki Mapalakapak Soriano. Good morning Kuya Dennis at Kuya Errol. Magandang umaga din sa iyo. Si Susana Bungar Bustamante, good morning. Kanto jay, good morning din sa iyo. Magandang umaga din sa mga nakikinig at nanonood ng Facebook Live. Si Roslyn Mariano, dyan sa may Bayambang Pangasinan, magandang umaga. Si Teresita Biala ng Kalasyaw, magandang umaga. Si Insan, Ricky Tulyaw Kalagno, dyan sa may Barangay Tulyaw, Santa Barbara. Kapitan Joseph Oson na Barangay Lungos sa Kalasyaw, good morning. Sige. Alas 6:48 na kabuwasan. Yung mga nasa Facebook Live natin. Nandiyan ba yung Ito. basahin mo yung mga nandiyan para Si Ditanad Barangay Rizal, magandang umaga. San Carlos. Si Kapitan Joel Joel Cruz. Cruz, magandang umaga po. At sa mga barangay officials po ng Barangay Rizal. Si Yayo Yoko Batutay Tan si Cecil, good morning. Si Marisa Kadayuna sa Pera. Good morning kapaborito, Sir Dennis, Sir Errol. Pabati naman po sa asawa niya daw na nasa Santa Barbara na si Domingo Sapera. Magandang umaga from Mandaluyong City. Malayo. Malapit lang yan. Malayo ka man. Saan ka man naroroon, naririto kami. Malayo, di man Orbis. Sige. Si Leo Degario Versosa. Sir Dennis, Sir Errol, wala ito po tanto kuno. Anto ito po to? Anto yay. Angga po'y. Anggapi balas to. Sige. Hindi. Aga conformid saya. Anto yan to Ito po tanto akin kuno may San Carlos at Bukorto ko ng syudad angga po'y radio station. Siyempre. Anggapi yung ilignad. Lanti. Lanti mat. Si kayo. Akin na. Pati aya. Lanti. Aking kuno at angga po. Akin na. Salamat DWJE 88.1 FM. Paborito. Ayan. Antonio Garcia, kawawa ang lokal na magsasaka at mamimili sa mga smugglers. Dapat wasakin ni Pangulong Marcos. Okay. Kumusta mga pogi? Ganto, kuwanan awan tipilak. Good morning po. Good morning din, sir. Si Mike de Guzman, as long as they pay their taxes, respect our laws, there is no problem, but the real problem is that other countries are flooding our market. Konto. Tagalog mo. Si Weibawa to, sila ay nagbabayad ng kailang buwis, sabi na. Dapat irespeto. Siguro ito yung ito yung mga yung sinasabi ni Pangulong Ferdinand Marcos na habulin yung mga smugglers. Mga smugglers ang hahabulin. Yung mga hindi nagbabayad ng kailang taripa. Berhelio Ramos, hanggang publicity lang ang pagwasak ng smugglers sa bansa, walang aksyon, sabi niya. Tingnan lang natin. Tingnan na natin kung magagawa ng kasalukuyang administrasyon. Hindi, man lang so challenge nito So para natin smuggler, yan na Erelda. Kaya nga Alangan na kada Red Sea rin at tanggap ito. Kaya nga. Ano yun, nakatimbre? Hindi, sabi ng kakumplot niya, yung siguro, Kakutsaba, tago muna. Hindi. Alis kayo dyan, Nitan Lara. Nantix Lara, mga 10 minutes. Kaya nga Yun yung sinasabi ni Pangulong Marcos na merong mga involved na opisyal ng gobyerno. May kakumplot dyan.
Sino sila? Analisa Opulento Madarang. Ayan, magandang umaga. Okay, mag-exercise muna tayo. Engineer, take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Magandang umaga sa serbisyong patak, serbisyong may puso at talino, dyan sa may bayan ng Kalasyaw. Mayor Patrick Agustin Karamat, Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. si First Councilor Kyle Arthur Art Magduisa Gaspar, Si Councilor Dr. Nestor Gabrielio, Councilor Ardayson Soriano, Councilor Mayney Detwing, si Councilor Elias Villanueva, Councilor Jopi Loresco, Councilor Mike Sison. at si Councilor Haberdani Das Messina. Ayan, idagdag mo na rin yung mga nagtapos at nag-graduate na kunsihal. Si Councilor PJ De Vera at si Councilor Gerald Apicial, Ayan. Serbisyong Espesyal. Magandang umaga din kay Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. Uy, si Kapitana Marit Velasco. Good morning. At lahat ng Barangay Banawa. Banawang din. Lahat ng mga barangay families, good morning sa inyo. Good morning kay Sir Ramon Bautista Senior. Kasi merong junior. Ayan. Si Sir Ramon Bautista, watan mata, manas asikaso, watan the Region 1 Medical Center, si Katuya, so dating board member. At dati ring Vice Mayor Ayan. ng bayan ng Manawag. Manawag. Good morning. Jerome Antinorio, Portek Bugalyon, Pangasinan. Good day. Good morning, Daddy Don Errol Horado. Kanto. Kutanak. Daddy, sa tawag doon siya. Naning nantugatan, Daddy. Kanto. Dati ni Dudu. Jerome Antinorio, kamu pa. May basa mo natin in teksto. So para natin ingrit to dito, ipadengal tulad sa maikin. Agkwantan si Parayay. Sige, si Jerome na bala si rin. Jerome Antinorio. Good morning. Good morning din sa si Angela Dolatri. Diyan sa may kabilang building. Sa Lamber. Nanonood sa atin. Good morning. Good morning din kay Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Evangeline Alonso Agustin Untalan na Barangay Bunlag. Good morning dyan sa Kalasyaw. Armando Garcia, good morning dito na Dumalandan West, Bali na Lingayen. Ayan, good morning po sa inyo. Good morning. Kaya ba ito ni Bagaya ay? Kanto. Di bali lan atalo may sinuportaan ko. At least sinuportaan ko malapot umpisaya hanggaad 10. Nga po jatay kin. Kanto? Nga po jatay. Garp. Okay. Linaan to ya. Dignaan to. Good morning, Matt. Saray pinoblitayuran na dumarengel. Yung mga taga dyan sa may First District, magandang umaga sa inyo. At dyan sa may 6th District. Kumusta kayo na po? Natuloy la ko no mek yun. Amay yung latan na akin. Aga tuloy na nimbunag. Amay? Ng Biyernes. Amay? Amay ng preparanday milyon. Siren. Natuloy la. Tuloy la siren. Kapihan kasi. Biyernes lamat amo. Sabi kasi. Tignan natin. Another na naman.
na preparasyon. Another na pundo na naman. Tahanan tayo. Hindi matayog ang kanyang lipad para siya makababa dito sa Pangasinan. Sige. Ang pala manadlaom, yung oras tayo da programan maabig yung kabuwasan Pangasinan, kanyan si Kawit pansabantalan na mapatayar taong Paul na buwas. Sara kanta bayo da sa yung programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkora, Timagti Pangasinan, Dennis Mojares. Kay Bamot, dita na technical control si Engineer Richard Olanday. Ang tabayanan, suntumbok yung programa. Nan kapaborito, Amor Ligaspidiga. Tan si kapaborito, Ting Aquino. Jalabat DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon rin si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig kabwasan.